Yun na, tusok ka na ano. Tusok mo na. Yung 15. Okay na. Thank you. Oo. Sana all gasol na. Siyempre, salamat sa nag-sponsor kay Ate Jenny. Amo ay? Kuya Jonathan. Jonathan? Kuya Jonathan, salamat. At okay na. Eh, may service na kayo tricycle. Pwede din, umikot. Oo. Sabi sana. Oo. Kami. Ano baga kubaylihan? Mamaya. Oo. May sayawan. Baka siguro manood kami. Home party. Muna Ate Jenny oh. Ah, lumapit talaga yung tilo. Tiyo. Ada apa nih kue keturunan dari sana? Kamu. Ayan po. At yun nga. Di pa ko nakapasok sa Paalis na kami tilo. Next time na lang yun, lo. Kasi gabi na eh. Jollibee. Hindi. Ano lang tayo? Gala-gala na lang muna tayo. Kanina sana, umulan kasi. Kakota bukas. Kakota ko bukas. Magkakota bukas. Kala na matapos. Guys, pati yung purmay. Robin. Tilo. Dumaan kami dito sa tindahan natin Jenny. Wala mang bumibili. Yun ang tilo, yung malaki. Ano, niitik? Ito si itik. Manok siguro to. Amoy. Kain tayo. Bilan natin sa Ate Jenny. Customer ko mga Tilo. alas 11 ng gabi. Ano, no, di ah. Vegetable, gulay. Oh. Kameradi. Piso. Libre ko na lang yan sa inyo. Hindi pwede, negosyo. Mama. Babayaran namin tilo. Hindi pwede libre no lo. May sauce. Piso. Hindi ka naman nag-sauce. Saan manghang? Yan ingredient. Yan. Manghang. Ba't yan, manghang man? Manghang. Ay, Di mo na kaya ginibong 5. Gusto pa. hindi pa tapos. Ano ay? Nangingig. Nagugulat si Lola. Ayos, ayos. Ayos sa'yo ang namin sister. Kaya masagyan mo. Ubus-ubus man. Ubus-ubus man. Ano mo? May matira kunti. Ang ulam. Pwede. Ha? Huwag ta. Sino daw kachat mo? Ay Katagalog Ate Jenny. Sige, kaka. Oh. May tasa ata eh. May tasa ata din eh. Oh. Ha? Tasa? Ate ah. Malaki ah. Malaki. Kain ka lang. Dito. Bye-bye. Hello. Frankis. Nabuboring na daw sa doon sa ano eh. Side. Sa side. Sino nabuboring? Tilo. Bakit naman? Nandito si Rona. Ba't mabuburing? Ah, gala-gala daw. Nagalap ng inasal. Gabi na. Taglili. Huwag yung ulam. Mamaya pa kasi ang mga tao. Mamaya pa. Oh, malamig. Ano kung pinitin ko? Bawal pa yan eh. Madaling na. Sige daw. Sana ulang gasolin na. So dito tayo mag-live. Pero bago tayo mag-umpisa, isinta muna natin. Rapid agad. Sana all gasol na. Siyempre, salamat sa nag-sponsor kay Ate Jenny. Amo ay? Kuya Jonathan. Jonathan? Kuya Jonathan, salamat. At okay na. Eh, may service na kayo tricycle. Pwede din, umikot. Oo. Sabi sana. Oo. Kami. Ano baga kubaylihan? Mamaya. Oo. Oo. May sayawan. Baka siguro manood kami. Home party. Muna Ate Jenny oh.
Ah, lumapit talaga yung tilo. Tiyo. Ada apa mikuha ka tuturan talaga sa kamo. Ha? Ano? Computer? Ano? Ay, may bibigyan kang babae sino? Sige! Kapatid mo yan? Kapatid mo yan? Ay, sa Aliyah? Oo. May bibigyan daw si Tilo ng ano? Ay, nagparang. Ng... Ano ang bibigay mo? Ano ibibigyan mo? Alin? Tilo, ay, kanina na to kay Tilo. Alin? Ito? Oo. Ate Jenny! May ano rin may taping sa diya baba. Bigyan mo! May bibigyan daw si Tilo. Sige, bayaran natin. Ano na Tilo? O tapos iya, ano? Maintenance yung ano eh. May tindan mo. Ay, 1,000. Ano? Ano? Bigyan mo? Bakit? Kuha ka, bayaran ko. Eh, VIP. Ano daw gusto niya? Hmm? Kaya? Ano naman ito ko ay? Hmm? Saan pa ito, Jenny? Kitilo. Nakulo. Pero kasi po yan. Ininit niya ito, Jenny, yung itlog na malaki. Pero Jess, Bilangin mo yung nakuha mo, ha? Ha? Nakaapat ka nito? Mami Radi. Piso? piso. Ang gawin mo ng 5. Dalawang malaki. Gawin mo ng 5 yun para ano. Yan, dapat ganyan para mabilis maubos. Kainin na ni Kuya. Bini. Ano yan? Itlog. Oh, saan nagkatikiti ka? Kadyo. Maratong yan. Hmm? 5? Si Jess, why si Alamid, katsat to. Ano ko sabi nga na ko. Tama. Binayan mo sa ito eh. Kaya uno din. Ano yun? Sige na, tusok ka na ano? Tusok mo na. Yung 15. Okay na? Thank you. Oo. Ayaw mo na talaga. Nakatunan ko nun ng bagmana. Busog na? Sige te. Kuya. Oo. Magano? Uwi na tayo. Doon naman tayo. Busog ka na di pa? Busog ka na di pa? Dalaga lang dito. Dito lang. Kung pupunta rin tayo ng Napua. Baka, ha? Ano? Saan? Saan? Saan dun? Nabua, ano, punta pa tayo Nabua, hindi na. Parang gagabihin na tayo. Gagabihin, tapos baka umulan. Alas 5 na eh. Dito sa ano? Dami ng tao. Dami ng tao. Daming tindahan. Kanina kunti pa lang to. Makakadiretso kaya tayo dun kila Gwen? Ha? Ayun oh. Ano yan? Pom-party yan eh. Ha? Saan? Ganyan uniform dati? Yung puti? Mga taekwondo. Kailang marunong sumita.
Nag-lock na. Hindi na ata tayo pati diretso yun doon.